Good morning, Dyers! So, today is Saturday weekend. So, dito tayo sa bahay. Mang limpyo. Limpyo baligdo. So, ako lang isa dire kay sila na asa. Akong inlaw sa mutya, day. And, ako na dyan isa karon magkipot-kipot. Well, anyway, gikan ko naghatod nila. Ano yun? Napalit ko og sudan, and etc. Kay murag loaded. Maski na ako dari sa balay karon, loaded ang ate mo. Sure. Busy ah. So, napalit ko og sudan. Akong sudan karon is from Carinderia Munggos. Munggos ang sudan. And then, dakang nasa pumilong ang sa atong rice cooker. And then, sliced bread lang. Sliced bread. Very lucky merienda. Sliced bread. Ayan. Medyo barato na ni siya. Kaya sa pinya, nagpalit ko is 65. Kani is 40 pesos. Ayan. So, nagpalit sa ko og kuan, sudan. May lang madaog-daog day. Itlog ra gyud tag 8 pesos ang buok. Sa mura gyud nitong madaog-daog no. Basta naata diri sa balay. Itlog. Kay barato ra. Yun kape. Hindi mawawala ang kape day. Kay coffee lover addict sa kape. Okay na mag-adik-adik basta sa kape lang, no? Okay lang mag-adik. And the rest is ay nadatay palaman. Palaman tagamay. And maura to siya. The rest is chicheria. Tambal sa kidneyhon. Ayan. So mga bris ako og tindahan dai kaya akong i-display ni. Asa naman to kong yabi? Display sa di ita karon sa to mga baligya outside. May na lang mahalinan tag isa ka buok. Di maka-income na, di ba? Sakit as kayo. So we need to tinhanglan pa dai ko mang limpyo og refrigerator as in nga wala na jud limpyo-limpyo ang refrigerator nato dai. So ako sa ning i-off ang ing-ani siya. Ing-ani ang life ni Inday Kurada. Ing-ani akong life mga day. Hi, Kuradangers! Welcome back. Pauwi na kami ng Ilano, Binyan. Galing kami dito. Kapag-ayan ako ngayon ng driver. So, relax tayo ngayon. Hindi tayo mapapagod, Dyers. Mag-alas 7 na ng gabi. Kaya hindi na traffic. Mga sasakyan. Going home na kami. Yan ng driver ko is makakapagod mag-drive. Kaya nag-hire ako ng 10-year-old driver. Alright, update sa biyahe. Doon kami sa Binyan Syndrome. Sa wakas, doon na kaya. Namin na kayo iligid. Binyan Syndrome. Super. What? Good. Welcome to Binyan. This is it. What's it? Nay lang. Okay, good. Okay, good. Okay, good. Okay, good kayo. Diba? This is Binyan City. Mani Binyan. Pinay. Okay. Goods kayo. Lami kayo dire Nay barbecue na aso kayo Goods kayo di maniudto. Ay maniudto. Manihapon di ay. Diba? Mani Binyan guys. Intros Binyan. Kanang nagsiga diha sunahan. Nang Plazas Binyan. Maunay Plazas Binyan. Kani Plazas Binyan. Kana. Okay kayo ay food street diha gamay. Nahan. Oops. Yeah guys.
Good morning, Dyers. Good morning pa ba karon sa mura sa? Good morning pa. Kay kuan pa. Si tawag ani. Alas 11 pa. So magkuan ta. Si tawag ani. Maniudto. Maniudto is tawag dun sa ano, mananghalian. Yeah, mananghalian ang maniudto sa Bisay. Mananghalian ang Tagalog sa maniudto. So kung gusto kang magsalita ng mananghalian in Bisaya, it's paniudto. Ang paniudto guys is kape. Kung naghanap kayo ng taong maniudto ng kape or magtawag doon guys, mananghalian na nagkakape. Very weird. Nag-iinit ako ng tubig. And then oats. To, oats. At saka kape. At saka bread. Oh, di ba? Weird ang taong to So, yan. Yan yung pananghalian ko. Yan. Pero mayroong tira pa naman kanina sa ano natin. Pamahaw. Yung pamahaw natin today. Pamahaw is almusal, guys. So, yung pamahaw natin kanina is corned beef with egg. Yan. And ginamos. Look at that. Yan, favorite. Ginamos na may hilaw na kamatis. Diba? Favorite. Mamaya, pag meron pa naman akong rice. Pero mas gusto ko ngayon mag oats. Ganun. Chusera, palakas. So yan, let's go. Tayo. Maniudto. So yan, we're going to prepare our paniudto. I got right here coffee. Yan, coffee. Starbucks yung ano natin. Yan, diba? Social. Very social. Starbucks yung tasa natin. Ayan, pananghalian talaga kaninang umaga nagkakape, ngayon nagkakape ulit, diba? Perfect. And then yan, putaw-putaw kape, dahil mag-oats ko, mag-instant oatmeal ang lola nyo. Alright. So, kung gusto ko naman kumain ng rice, meron pa naman tayong rice at may ginamos pa naman tayo, guys. So, yun. Diba? So, ako lang nag-iisa kasi iniwan na naman ako ng mga borders ko dito. And then, lagyan natin ng Milo. Diba? Yummy. Yummy! Milo lang yan, guys. Milo tsaka beer brand na gatas, diba? Beer brand na gatas. Ganyan na yung itsura niya, guys, diba? Tapos lagyan na natin siya ng mainit na tubig. Diba? Perfect. Haluin lang natin para maluto yung oats. Yan. Set aside lang muna natin yung oatmeal natin para maluto yung yung oatmeal. Yan. Tabi muna natin. And while waiting sa oatmeal natin, magbe-bread tayo. Ganon. Diba? Very carbohydrates. Very kasi tawag kalabang kargado kay carbohydrates ato ang mga pangkaon. So this is my version of what I eat on a day. Wow. Abi ninyo mga lamig, mga pagkaon sa Inday Kurada nga pinubre raman dun dire. Mulay pagka unhealthy kayong mga food. Okay na siya. At least nagikaon, di ba? Yun lang naman talaga importante sa mga hindi mayayaman is yung makakaon everyday 3 times a day, makasnack og 2 times a day, makakaon og 3 times a day, di ba? Sa mga mayayaman ay pwede kering-kering na yung mga diet na mga etcetera diet na mga ganon. Pero tayo we belong to the tawag doon, di ba? So ganito lang yung simple-simple lang yung mga pagkain natin. Diba? Ganito yung mga kinakain ng mga hindi mayayaman.
pan-pan lang, kape-kape, ganon. Ganito talaga yung nature of ano, kasi mostly hindi naman makaka-afford ng mga mga mamahalin ng mga food, guys, like mga lettuce, mga ganon. Kasi dapat kasi mga ganon. At saka mahal na din yung mga fruits o katong mga fruits o mga gulay. So, diba? Usually yung mga nabibili kong gulay yun is mga talong-talong lang, kasi hindi naman talaga ako magulay na tao. Kumakain ako ng talong, cabbage, kalabasa. Sobrang busy natin. Yung mga kinakain natin, mga lutong karinderya na lang. Pag nasa work tayo, and now, dito sa bahay, every weekend, yung mga kinakain ko naman is yung mga ganito. Kasi, yun, corn beef, egg, ganun, ginamos, ganun talaga. Yung mga, it's a nature. Basta nature yun sa mga, sa aming hindi mayayaman. Yun, kape, dili dyan bawad anong kape. Diba? Weird. So, do not question us. Hindi naman lahat ng tao sa Pilipinas is mayaman at makaka-afford ng mga talagang What is important is merong makain in a day. Diba? Ganun naman, yun naman talaga ang importante. No, guys? So, yeah, let's eat. Baka luto na to. Yummy. Alright, so for our next event is ito yung ganapan natin ngayon, guys. Ito yung mga ukay-ukay na paninda ko. Nagka-capture ako or pinipicturan ako. Time sabi mo nag-loading. Pinipicturan ko yung mga tattered jeans ko. Mga newly open bail ko to dyers. Ngayon ko pa lang na nabigyan ng oras para i-picture or i-pictorial tong mga to. Ayan, nakatambak pa sila. So, hinahinay lang. Kaya murag, daghan kay ko ang day, napakihugason. Productive kaya ko ang day, basta Saturday. So, daghan kayo kong event, basta yung araw, mga weekend. Daghan ko event. O, diba? So, muna akong ganap today, dyers. Mag-sizing, and then mag-pictorial.